Hello everyone, I am Teacher Michael and welcome back to my YouTube channel. Ayan, so kung nakikita nyo sa ating screen, ayan, ay nasa Google Meet nga po ako. Pasensyahan nyo na, hindi po ganoon kaganda yung camera ng aking laptop. Ayan, so kung mapapansin nyo, iba po yung background color ko or iba po yung naging background ko dito sa Google Meet. At dito naman po sa aking video ay green po ang aking background. Ayan, so paano nga ba pinapalitan ang background ng video natin sa Google Meet? So yan po ang ituturo ko po sa inyo today. Ayan, kasi nga minsan ay kapag hindi maganda yung background natin, pwede natin siyang baguhin. Ayan, minsan kasi naghahanap pa tayo ng plain na background, nagkakabit pa tayo ng kortina ng mga tela. Pero with the help of this extension sa Google Meet ay pwede nating baguhin yung ating background sa ating videos kapag nasa Google Meet po tayo. Ayan. So, paano ba natin i-install to sa ating laptop? Ayan. So, ang gagawin lang natin, ang itatype lang natin ay Visual. Ayan. Visual Effects for Google Meet. Ayan. So, ang unang lalabas po yan, Visual Effects for Google Meet. I-click lang po natin yan. Okay. Tapos, ayan, kasi sa akin, nailagay ko na po ito sa aking Google Meet na add ko na po siya. Pero i-remove natin. Ayan, i-remove natin. So, ito po yung mag-a-appear kapag nilagay po natin or tinype natin yung Visual Effects for Google Meet. Tapos, i-add to Chrome natin. Ayan, para mailagay na po siya sa ating extensions. Ayan, nakalagay dito Add Extension or Cancel. I-click natin yung Add Extension. Ayan. So, dito sa gilid, nagda-download na po siya. Ayan. Okay. So, kapag click natin, so ayan na po siya. Kapag click po natin itong extensions, ay nag-appear po dyan yung Google Meet Grid View na in-upload ko din po sa aking channel kung paano nyo po makikita lahat ng participants sa Google Meet. Ayan. Pwede nyo pong panoorin yung video ko. Ayan, tapos yung visual effects for Google Meet. Yan, ipin po natin siya. Ayun na po siya. Okay. So now, ay pupunta na tayo dito sa Google Meet mismo. So ako lang po yung participant dito po sa Google Meet po na ito. Ayan. So dito sa gilid, mapapansin nyo, ayan. Since nailagay na po natin siya sa ating extensions, ito, nag-appear na po siya dito. So ito po yung iba't ibang pwede nating gawin para mapalitan po yung ating background. Ayan. So, kung mapapansin nyo, dito sa aking video, sa aking Google Meet, green background lang po yung aking ginamit. Ayan. So, itry muna natin ito, Visual Effects. Kapag blur naman, kapag blur ang gusto nyong gamitin, ayan. Ayan. Magbablur po ang iyong magbablur po ang iyong background. Ayan. So, hindi siya masyadong napapansin kasi green yung aking background. Ayan. Ayan. So, ito naman pangalawa is blur din. Ayan. Ikaw mismo ay mabablur. Ayan. Pwede mo siyang i-adjust. Ayan. So, halimbawa, may kinakain ka habang nasa Google Meet, habang nasa meeting, pwede mo siyang i-blur. Ayan. Tapos, kapag bubbles naman, ganyan po ang mangyayari sa iyong video. Ayan. Kapag contrast naman, ganyan po ang mangyayari. Okay. Kapag cube, ganyan naman. Okay. So, meron po kayong iba't ibang visual effects na pwedeng pagpilian. Ayan. Pag 3D movie, ganyan po ang mangyayari. Donation. Ayan. Kapag flip naman, yan, click natin yung flip. Ayan, naka-flip ka na. Ayan. Okay. Kapag freeze, ayan. So, gumagalaw ako dito sa aking video, dito sa aking phone, pero dito sa Google Meet ay naka-freeze ako. Ayan. Inverse. Ayan. Nagbago yung kulay ko. Ayan, naka-inverse na siya. Tapos, insane. Ayan. Okay. Next naman tayo. Rainbow. Ano kaya mangyayari kapag click natin yung rainbow? Ganyan.
Kapag pixelated naman, ganyan po ang mangyayari. Hindi ka na makikilala ng mga participants. Ayan. Self-focus. Ganyan po, yung self-focus. Ayan. Kapag naman text display, hindi ko pa ito natatry. Ayan. Okay. Tapos, punta muna tayo dito sa baba bago ko ituro po kung paano po palitan yung ating background using green background. Ayan, sunglasses. Ayan, kung gusto mong gumamit ng sunglasses, ayan, di ba? Graduate. Kapag merong virtual moving up or graduation, pwede mong gamitin yan. Halo. Ayan. Hindi siya masyadong nakikita. Ayan. Baba. Konti. Ayan. Tapos, so punta na tayo doon sa ating main na objective ngayon. Kung paano palitan yung ating background just in case wala tayong magandang background sa ating bahay. So, ang gagawin natin ay i-click muna natin yung upload background. Ayan. Para makapag-upload tayo ng gusto nating background. Ayan. So, pipili tayo ng ating mga photos na pwede nating gamitin. So, like for example, ito yung pipiliin ko. Ayan. Tignan natin. Ayan. So, nabago na po yung ating background. Halimbawa, nasa kusina kayo, ayaw nyo makita yung mga magulong gamit nyo sa kusina, pwede nyo itong gamitin. Kapag papalitan natin yung ating background, mag-upload ulit tayo ng bagong background natin. Ayan. So, halimbawa, piliin natin ito. Ayan. Nabago na po yung ating background. Next, try natin ito. Ito lang kasi mga available na photos na meron ako sa aking laptop. So, pwede kayong gumamit ng ibang mga photos. Tingin lang ako dito sa aking thumbnail. Ayan. Ng ibang mga photos. Ayan. So, like for example, gusto mong gamitin to. Ayan. Ayon. So, nabago na yung iyong background. Pwede kayong maghanap ng iba pang mga backgrounds na pwede nyong gamitin. Ayan. So, napakadali lang po niya gamitin. Ang importante po ay meron po kayong green na background na tela sa inyong bahay para magawa nyo po ito. Ayan. So, inuulit ko, para po maidagdag natin to sa ating extensions, i-search lang natin sa ating Google ang visual effects for Google Meet, tapos i-click lang natin yung add to Chrome para mailagay na po siya sa ating Google Meet. Ayan. So, kapag nailagay na natin siya, makikita naman natin siya dito sa extensions. Ayan. Tapos, kapag nailagay nyo na, makikita nyo na dito kung ano yung mga gusto nyo maging backgrounds, maging effects sa inyong mga videos para hindi maging boring. So like for example, nasa online class kayo, para hindi maging boring yung class, gamit kayo ng iba't ibang mga backgrounds na suited for your lesson. Ayan. So like for example, ang lesson nyo mga anyong lupa, pwedeng background mo ay bundok, vulkan, ganon. Ayan, so again, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Please click the red button at saka yung bell button po sa tabi nun para maging updated po kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Ayan. So, thank you for watching and see you in my next video.